Good morning guys! Happy Thursday! Pupunta kami para mag-pick up ng mga stocks ni Mika sa Shopee kasi sasali siya sa sale. Pa-sale ng Shopee yung 12-12 daw. Eh mag-start, tatlong phase. Yung mag-start yung isa sa 26, tapos yung isa sa... So basta, ayun. Eh kailangan ni Mika ng madaming stocks, pinaghahanda niya ako. Kaya yun. So, kailangan kong mag-pick up ngayon para sa Shopee niya. Kasi nung 11-11 is hindi siya sumali. Tapos, yun nga yung kahapon, ang dami pang pending doon na mga parcels. So, hopefully ma-pick up yun today. And, dumaan lang kami dito sa Dab Shop. Ayan, kung saan pinalip si Tonton. May pinapano lang si Daddy. Ayan o. Pinapahigpitan siya yung gulong sa likod. So, yun. And then, by Friday siguro, sana matuloy, by Friday, sumasakit yung ko guys. Kinakabahan ako. Alam niyo yung bandan dito. Siguro dahil sa kakadiet namin ni Daddy, as in, yung diet na halos wala talaga kaming kainin dahil doon sa tinitake namin capsule. Sorry. Oh my God. Ano ba yung sinasabi ko guys? Ayun, sa Friday, sana kami, baka sumaglit kami sa Nueva Ecija. Ayun, kasi i-check upin natin yung yung kwarto na pinapagawa nga doon. Kwarto ni Chris. Yung bahay, i-check upin ko na rin and magdadala ko ng dog food. Kasi ihahalo doon sa pagkain ng mga doggies. Para hindi purong kanin minsan. So may sila. Ayaw nila ng gulay doon. Ayaw nila ng hinahaluan ng gulay yung pagkain nila. So madalas is atay. Favorite nila atay. Eh, sabi ko, ayun nga. Kaya siguro yung ibang aso is nagkakasugat. Kasi nasobra sa atay. Kaso kapag iniba naman ni Nene yung yung menu para sa dogs is hindi naman nila kinakain. Kaya ayun. Magdadala ako ng dog food din. Siguro mga 3 sako ulit. Then, allowance ng doggies, iabot ko na rin. So, basta pasyalan ko lang guys, yung magpasyalan ko lang mabilis yung bahay na pinapagawa kasi, sakit talaga. Oh, ano ba? So, yun, balitaan ko kayo ha. Mag-pick up muna tayo ngayon. Hilot-litong ko muna itong itong batok ko. Hi guys! Ayun, sinundo na namin tong si Kulit. After namin mag-pick up. Ayun, parecho na kami dito. Ay, hindi, binaba muna namin syempre. Tapos, yun, sinundo namin. Magpagupit ka na nga anak, ang grabe na naman yung mo. Buhok mo. Kapal na naman. Yoko. Wala ka. Bango na po. Morning guys. Happy Friday. Ayun, di pumasok kong batang to kasi practice lang naman daw nila para maaga na daw kami makapuntang Nueva Ecija. Bangon na. Paglagan yung mga Chris, paano mga late na natulog? Ito naglaro ng tablet, Daddy nanood ng TV. Di! Wake up! Wake up na. Siguro to. Ginigising ka na, Chris. Ito na pala yung binigay ni Paul na na table. Yan, inakyat na namin. Ginawang side table ni Daddy. Laki. Tapos yung sa kanya nandun na sa akin. Ayan, tinanggal ko na yung round na na salamin. Yes! Sabi mo na, Kuya Chris, dali. Kisingin mo na, ina. Si Daddy, oh. Dali. Ay. Sabi ko si Daddy. Daddy. Oh, nag-iingay na si Tomtom. Bangon na, anak. Bangon na. Maggie. Good morning, Maggie. Di. Uy. Bibili pa tayo ng dog food, di ba?
5 minutes. Ikaw na mag-logic. Eh, labas mo lang naman eh. Pero kami bibili lang kami dati ng doon. Rojas Boulevard pa lang kami. Ayun, dumaan pa kasi kami sa palengke at may pinaano si Papa, pinadala. Ayun, mga gulay. Ayun, dapat kasabay sila. Kaso hindi na magkakasya at yung likod, ang daming karga. Tapos may kasama pa siyang dalawang kumpare niya kasi bababa daw dapat sa City Hall, sa San Jose, sa bayan. Kaso ayun nga, kasama si Chris. Tapos yung mga gulay hindi pwede sa likod at hindi pwede mabilad sa araw. Ayun, nag-commute na lang silang tatlo. Siguro pauwi na lang sila sasabay sa amin. Talog na yung anak ko. Laki. Ang payatot eh, nakakaloka. Pumangkad tapos pumayat. Hindi pa masyadong nagkakain at ayaw niya daw mataba siya. Nagalitan ko nga kanina. Ha? Ayaw masyado kumain kasi ayaw niya daw mabigat daw sa katawan pag mataba. Eh, ayaw ko yung nakikita yung mga buto niya dito na ang sagwang tingnan eh. Sagwang pataba ka. Pero siya, tumangkad siya. Kaya mas nagmukha lalong ting-ting. Tulog. Yung oras na kasi yan natulog kagabi. Anyway, ayun, sama kayo sa amin. Sa aming biyahe. Kaya mo na? Or pag na-visit ka na naman sa palit na naman kami mamaya. So, we'll see you later. Di pa ako nag-breakfast ka na pa din? Parehas lang tayo, di pa kumakain. Di pa pala kami kumakain. Kinain ko lang yung nakita ko. Yung hotdog? Isang sausage. Franks. Di pa pala kami nag-breakfast. Si Chris ang nag-breakfast kanina bago niya nilabas si Groot. So, matadaanan na lang. Stop over na lang tayo. NLEX na kami guys. Sobrang traffic palabas ng Metro Manila. Oh my gosh, may bagong ang Swift. Soon. Soon. Yan kasi ang bala kong bilhin sa sunod para pag nag-aaral si Chris sa sa probinsya is may pang service pa. Ako rin mag-drive. Pitik sa ilong gusto mo? Oo, hindi ako gusto mag-drive. So, yan. Mag-ano kami guys, naghanap lang kami ng mga kainan. Doon kasi wala masyado eh. Puro drive-thru. So, sa next stop na lang. Ayan. Time check. Mag-aalauna na. Okay sa traffic. Naintindihan ko na. Marunong ka na magbasa? Marunong na siya magbasa ngayon ng oras na, ano mo tawag doon? Analog? Manual. Analog yung pero pag-ibig lang, pero digital. Analog, ayun. Kasi gusto niya dati, digital lang. Sabi ko, mas mainam na marunong ka din magbasa sa analog. So, ayun ka, 2 days pa, 1 day pa nga lang eh. ayaw niya kasi dati noon. Dali lang naman tingnan. So, ngayon gusto. Yun na, gusto mo, mga susunod na relo mo. Ganyan na. Digital, tsaka analog. Digital, tsaka analog pa rin. So, yan Friday pala ngayon, kaya pala sobrang traffic dun sa palabas. Kasi sa may Quiapo kami dumaan eh. Kain tayo guys, dito sa lutong bahay. Hindi, yung chicken sa akin, ito na sa'yo, pork. Hindi, yun na, okay na sa'yo. Ito lang sa akin. Ayan.
Tapos kay Chris Fish. And sabaw. Kain. Ikaw nak, wala pa rin naiihi? Wala ka. Yung bumper mo. Nakikita ko na rito yung ano guys. Wala na. Yung bahay. So, ayan. Paliko na lang. Yan sa may dilaw na yan. Dilaw? Yan, tanda ko na yung dilaw. Kanan ka na. Parang si ano. Pinawala nila ano, manang. Pachuchay. Kasi pachuchay. Bilis na. Okay siya? Gusto niya aso? Ayan pa, doggy. Doggy o kambing? Doggy. Dog lord. Uy, may magnet. Tuta. Oo nga, parang sikrot ng baby pa. Mascara. Ayan, from ano guys, from highway, papasok pa. Pero mga ano lang naman, mga 3 minutes or 5 minutes. Ito dapat yung ano, yung gusto namin bilhin nun. Kaso wala kaming pera nun eh. May naunang nakabili, pero okay lang. Kasi may kapalit naman na ano. Yun nga yung pinapatayuan ng bahay ngayon. Bago yun ah. Alright. Ay, saunan pa pala. Yan. Pasok mo na. Ay, may motor. Hindi tayo makakapasok. Yan, tabi lang siya ng ano, ng school nila Peter. Ngik. Hindi. Hindi na. Pasok mo na. Ayan. Hindi na. Mamaya ako na papasok. Hindi, sabi ni Papa kasi ano na daw eh. Mag-discarga na tayo. Habang may mga nandiyan pa yung mga kumpare niya. Ay, Puchi! Ay, Tipi! Ay, kunanin! Ay, dingdong! Bakit dingdong? Ha, dingdong? Bakit dingdong?
Ding dong, ding dong. Ash. Ayan, nagkakabit na pala ng ano ngayon. Ano tawag dito? Railings. Bago i-tiles. Akit nga tayo, guys. Hoy! Nauna pa to si Tipi Boy. Tipi, di ba bawal na kayo dyan? Tipi Boy! Ting dong! Shh, baba! Baba! Ayan, inuuna pala tong ano, guys. Itong, ano, railings bago i-tiles. So, kaya ang bungi pa. Pero, ayan na siya sa taas. Dami pang kakain ng pera nito. Ito. Ito ang kwarto ni Chris. Wow, maliit. Maliit pa yan? Para saan ito? Damitan mo. Ayan. Dito yung isip ko. Mataas naman yung ano eh. Yung, ano ba yung ceiling? Buksan mo mga ilaw na. Ay. Ayan. Nasa ko nalagay yung face chat video. Hindi pa nga tapos eh. Ito, dito. Dito yung maliit na Chris. Maliit daw. Dito yung TV ko. Isa naman yung kwarto mo sa apartment. Ayun yung kama ko. Tapos dito yung place ko. Ito kasi papagawan pa lang ano eh. Yung damitan niya, yung ganyan lang. Tapos sliding na ano. Parang pinakasalamin na. Wala pang inidorski. Wala pa pala, guys. Ordinary lang dito. Ha? Ordinary lang. Mag-ovalis na ako. Ayan. Tagalibenta ng ano kasi. Ba't nasa akin yung burger? Nitong kabila na to. Nalilitan ka pang kumag ka. Ito malaki. Ito kay Nene. Yung kwarto ni Nene. Lapit sa puno eh. Bakit ko yung puno? May sisilip na kapre. Makikita yun niya na yung nigarilyo pag gabi. Balik ako. Oo nga eh. Dahil palilinisin yan. Tatapos din yan. Pero at least, may nakikita na tayong kalinawan. Ma-echo pa eh. Tapos, ay, kabayo. Ano pala yun? Elevated pala. Kitita Mika mo yan. Tita Mika mo yan. Ito kay Mika. Ayan. Mas tanaw dito yung yung bukid. Ayan, bukid. Kita to guys, dyan ano to eh. Ayun may mga truck nga doon. Kita na to dito. Tanda lang namin yung blue. Tapos ito yung sa aso. Ayan. Wala pa naman pala mga mga inodoro. Hinaw ng i-tiles. Tapos, ito kay Dayan. Tada! Puro puti na lang pinalagay namin na tiles. Dito mas presko dito kasi dalawa yung dalawa yung bintana. Mga doggies ko. Basta lang. Huwag pala. Okay na ako sa kwarto. Basta lang ko yung lalagay ko doon. Excited! Excited! Siya ni Nene, oh. Ilang weeks na yan? 90? 19? Laki, kambal yata ito eh. Wow, sana! Tapos babae lalaki, Kota ka na. Bubugin ko lang. Ayun. So, yan pa lang guys ang itsura. Wala pa tayong masyadong Ay, sila yung naglalagay. Hello po. Sila nagkakabit nito. Sige po. Siya yung businessman Ikaw may-ari ng bata pa.
ka ng pinagawa mo pare, kung sa bagay, hindi na yung teto ng malaki. Pa? Pag sa bagay pinagawa yun. Ah. Bakit yan? Hanggang doon pa pala. Opo. Third floor pa eh. Hindi pa tapos po. Hindi ka nagkamali ng trip pagawa kasi talagang palagayan sila. Talagang nasulido yung... Oo nga po eh. Sa puro tigyot na ginagawa. Opo, ito. Kasi yung sa Maynila namin, yung ganito namin, parang bungi-bungi na ano. Diba? Alam mo yan? Diba yung sa bahay natin sa Don Carlos? Parang, tsaka kami mga, akala mo mga peklat na ewan. Yan. Ay, sa terrace. Tapos kayo nagpagawa ng ito, wag na kayo magpapahid na lang ng touch yung parang masinip. Nagpipig yun eh. Panag-grout yun. Ito yung terrace. Ay, may kalabaw. Oh, si Kuya Chris! Daddy. Kuya Chris, kami po. Oy! Chrissy! Kambing ako eh. Ay, grout na lang. Ito na grout na lang. Dito na ako natulog. Maluwag naman pala yung terrace eh. Ayan no. Baka excite no. Sana bago magpasko mano to matapos to. Ito lang ang medyo ano guys, medyo pumalpak. Kasi nilagyan pa ng bintana. Sana ina na lang. Nilahat na lang to para sliding na lang. Anyway, hiya mo na. Peter! Hi love! Hi love! Hi kuya! Love! Sino matangkad na sa inyo? Siyempre mo! Uy, pareho lang eh. Pareho lang kaya. Wag na! Ay, naku, malikabok pa eh. Tumahimik na yung mga doggies ah. Ano na ata, busog na. Ayun, twice din sila pinapakain guys. Sa umaga, morning tapos hapon lang. Ayun. Tapos yung nagpapakain is stay out. Tapos yung isa, dalawa kasi sila yung isa. Dalawa pala sila nagpapakain. Yung ewan ko kanina, paano ba yun? Tapos yung isa, katukatulong ni Nene dito sa paglilinis. And yun din ang magiging kasama ni Nene dito. Ayan, para may katuwang si Nene. So, yeah. Pahinga na tayo kasi gabi na. Pagoda sa biyahe. Nakatuwa no. Ayan na. Kahit unti-unti is nakikita natin yung ano, yung katas ng RMK shop. Katawa. Parang last year is ano lang to. Tinatayo pa lang ata to or nagbubungkal-bungkal pa lang, diba? So, ano din, nauunti-unti din, guys. Ayun. Katuwa. Saya lang. Ayan. Huwag nyo lang pansinin yung mga palpak dito ha. Kasi wala kaming hindi kami kumuha ng architect or alam nyo yung talagang yung kung ano lang gustong design ni Papa, syempre si Padir ang masusunod. Ayun. Pero ito nga gusto namin pabago sana. Pero sabi nila, huwag na maapektuhan kasi yung flooring. So, terracles na yan. By the way, ano pa yan? Hanggang 3rd floor yan guys. Kasi sa 3rd floor is 2 kwarto na lang naman. Bali, half na lang. Kalahati na lang yung gagawing kwarto. 2 yun. Tapos yung kalahati is open na. Parang open na siya na ano. Na pwedeng gawin sampayan or palaruan ng mga bata. Ganon. Pwedeng ilatag doon yung swimming pool na binili ko dati. Ngayon kapag summer. So, ayun nga. Malaki-laki pang kailangan dyan. So, ipon muna ulit. Ipon-ipon. Pero hopefully, bago matapos ang 2019 is okay na pa. So, yeah! Lang. So, happy lang guys. Kahit hindi pa siya buo. Pero, kita ko na yung yung progress. Ayan. Pero, pinapaano ko nga itong kwarto ni Chris. Parang pinapauna ko. Ayan. Tapos, palalagyan ko pa dyan ng ano. Pero, tsaka na, pauna ko kasi itong niya. Lagayin niya ng damit. So, magpapalagay ako dito. Papagawa ko ng shelf lang. Yung ano lang.
Mapaglalagyan lang talaga ng damit. Mga ilang shelf siguro. Tapos dito lang yung daan. Kasi maluwag din naman, oh. Yan, hanggang dito. Yan. Konti lang yung daanan para makapasok lang siya. Maghanap ng mga damit niya. Ganun. Tapos ito, sliding na mirror. Glass. Tapos pa-mirror ko na. Para yung pinakasalamin niya sa kwarto. Yan. Bago isunod yung yung aircon. Pagka ayos na yung damitan niya. Hey guys! Ayun, kami lang dito ni Daddy. Hi Daddy. Hi Daddy. Saka Turchan. Sabay na gano'n. Nasa labas yung mga bata, nagperya. Sinundan na ni Nene kasi bibili din daw si Nene ng pancake. Gabing-gabi na magpa-pancake si Nene. So, ayan, pahinga na. Kasi bukas may gagawin kami. Pero, mag muna kami ng TV. See you tomorrow. Good night! Night day. Bye everybody.